Pang matagal ang kapayapaan sa riyo ng Mindanao. Hangari ng mga kababayan nating muslim sa isinagawang Peace Development Summit sa Davao City dito tinalakay kung paano makakamit ang kapayapaan sa rehiyon. May report si Jervis Manahan. Nagtipon-tipon ang mga kababayan nating muslim sa Davao City para sa isang Peace and Development Summit. Dalawamput-apat na pangkat ang isa-isang nagpresenta ng kanilang mga suhestyon sa kung papaano makakamit ang tunay at pangmatagalang kapayapaan sa Mindanao. Magkakaiba man ang pinanggalingan, iisaraw ang kanilang hangarin, ang kapayapaan sa mga bahagi ng Mindanao na matagal nang nasa saldak sa tensyon at kaguluhan. Panauhing pandangal ang pinuno ng Office of the Presidential Advisor on Peace Process na si Sekretary Jesus Dureza at ang Chief Executive ng National Commission on Muslim Filipinos na si Secretary Yasmin Busranlao. Binigyang diin ni Secretary Busranlao ang kahalagahan ng people's participation sa peace process. Pinaka-importante dito is yung pagpapatuloy ng ating uh, pag-achieve ng kapayapaan sa ating bansa at uh, dapat tuloy-tuloy na to at dahil nga dito sa unang nagawa ng Uh, Duterte administration yung uh, peace agenda, uh, magandang hujat yon na talagang yon ay nasa radar talaga at nasa puso ng administration na ito. Aniya, magkaroon man ng mga kasunduan at batas kaugnay ng usaping pangkapayapaan, hindi naman ito magiging epektibo kung hindi susunod ang mga tao. Dahil dito mahalaga raw na involved din sila sa mga ganitong usapin. May sinasabi tayo, no, while uh, the formal negotiation is important component ng isang peace process, hanggat hindi mismo sa puso ng individual na Pilipino, mamoro man yan, ma Christian or malumad, at hindi siya mismo ang kinin, no, i-own yung uh, pangangailangan natin ng isang mapayapang Pilipinas, hindi talaga ito magtatagumpay. Dagdag pa niya, mahalaga na hindi mawala ang momentum ng peace process na sinimula ng Administrasyong Aquino at ngayon ipinagpapatuloy ng Administrasyong Duterte. Dapat lang talaga na tuloy-tuloy yon yung, yung pag-asa ng mga tao na makarating tayo doon sa ating gustong patung, patung isang mapayapa at isang united no nagkakaisa ng bansang uh, Pilipinos. Kung rin daw siya na makakamit na ang long and lasting peace sa Mindanao sa ilalim ni Pangulong Duterte dahil alam niya ang mga hinaing ng mga taga-Mindanao lalo na't siya ang unang pangulong galing dito. Nang galing siya dyan, eh no I mean uh, meron siyang first hand experience at uh, nanggagaling uh, sa kanyang uh, uh, pagkatao ayong nahubog ang kanyang pagkatao ah, dito sa usaping kapayapaan at nakita nga niya mismo anong effect anong epekto ng hindi pagkakasundo-sundo. Ang Peace and Development Summit ay isa lamang daw sa serye ng mga summit na ilulunsad ng pamahalaan para sa patuloy na pagkamit ng kapayapaan malakas ang ating uh, pag-asa na inshaallah uh, ma makakamit na rin natin ang ating pangarap na kapayapaan lalo na dito sa ating bansa uh, sa ating bayang Mindanao para sa PTV news Jervis Manahan Davao City